can get some. As DJ. Hi guys! Hello everyone! Maya Paldo po kayo nga. Welcome back to my channel. Certified Dantito. So today, magiging certified tagapasyal po ako ngayon. So ngayon dong ni ipasyal dako po. At intang puntalan ang makasaysayang lugar kini Pampanga. So, tara na. Ay, aga na ako. Maglakad tamo mo pala. Maglakad tamo mo pala kasi malapit ya mo kini kami. Itang puntalan tamo. Itang makasaysayang lugar na kung saan ngayon, ngini April 9, araw ng Kagitingan. Okay, so tukin ako kako. So ngini, maglakad tamo mo kasi lakaran niya mo itang lugar na puntalan tamo. Itang ipakit keke kayo. Maglakad tamo. Malapit mo eh. Kini kami. O yan guys, malapit na. Kini puntalan tamo. So kasi ngini, araw ng Kagitingan. So ining lugar ini, makasaysayin niyo. Yan na. So yan ing luban tamong place. PNR San Fernando train. So kasi ngini April 9 pag celebrant day ing araw ng Kagitingan. So ining lugar ini, ining place ay ni abi yaking kasaysayan na ning araw ng Kagitingan. Gawin niyo. So tingnan bulaklak ko. So ito yung lugar na to. Yan. So yan. So lungub tamo ko tang tampa. So eto siya oh. Usain ninyo. Yan. So papasok na ako, nagpaalam na ako kay Kuya Guard. Ito siya oh. So kasi ngayon ngini April 9, so pag celebrant tayo ikaming Kapampangan o sa buong Pilipinas ing araw ng Kagitingan. So tingnan nyo, impilang daang bakal ng San Fernando. So ngayon ginawang, so dating ano to, PNR train station. So ngayon, ginawa na lang siyang museum. So eto siya dati oh. So eto siya oh. So nakaupo si Dr. Jose Rizal. Kasi dating nagpunta dati ang mintake ni pambansang bayani. Makaluklok yun. So ito yung nasa loob ng PNR Museum. Yung mga lumang kagamitan.
yung mga ginamit ng mga nagtatrabaho dito noon. Yung World War II, yung mga giyera. Ito yung mga lumang pera natin noon. Yung lumang pera kanta chula kayo ni. Yung ginamit na din tao. Yung mga lumang pictures. Ito din, sundalong Pilipino ampong Amerikano. Ano sila, nung nakipaglaban sila sa mga Apon. So ito yung mga denideng lumang gamit dadeng sundalong Pilipino tsaka Amerikano laban. So yung mga lumang gamit. So ito yung lumang kalesa. Vintage na vintage na yung lumang kalesa. Kulang na ang mga kabayo. Ito yung mga nung nadakip na sila ng mga Apono, kawawa sila pinahirapan sila. Ito kawawa, mga nadakip na mga Amerikano. Mga Amerikanong nakipaglaban. So ito yung mga memorabilia. So ito pa yung mga naiwang mga gamit ng mga Amerikano at Pilipinong sundalo. So ito sila nakalagay dito sa museum. So ito yung lumang PNR noong 1899. Tagal na, no? Ito mga Amerikano nung mag-uumpisa na silang makipaglaban sa mga Apon. Ito na siya. So alam niyo ba yung makasaysayang death march? So yun, nung nadakip sila ng mga Apon, pinaglakad sila hanggang Pampanga, hanggang Bataan. Tapos yun, matibay kung sino yung mamamatay, mabubuhay. Kaya tinawag na death march. Ito yung mga pinunong Amerikano noong yan, mga nila. So ito na yung mga rebulto ng mga si Dr. Jose Rizal. Nagpunta kasi dati siya dito, yung mga rebulto ng Apon, yung mga
magiting na sundalong Pilipino at Amerikano. Ito sila. Ito yung mga gamit nila. Ito yung labanan. So makisipin ko ang Dr. Roseris. Nakatakot yung ako. Nakatakot yung ako, no, lalo na ako. Yan guys, oining kilub na ning PNR Station Museum ngini. So makasaysayan niya ini kasi maging part na nining araw ng kagitingan. Kumbaga, kenila dinalan detang mga dakap Amerikanong sundalo ang pong Pilipino pepag death march dala o yung death march so potang may nakit kong makanyan kendalan ibig sabihin yan yung dinalan la detang mga dakap Amerikanong sundalo ang pong Pilipino. The start and end points of the long walk of the Bataan Death March. So kilometer 00 Mariberes Bataan hanggang kilometer 102 hanggang Kenny San Fernando Pampanga. So ngini para edi akalingwan ding kabataan so gawa ding PNR Museum. So open niya po ini. So, pwede ko pumunta kini. Metong nepo ka rin tourist attraction na ning Pampanga. Kini pong San Fernando, Pampanga. Kaya nga pa na po ning yan na po yun. Pampanga Capital. So guys, dyan nagtatapos yung pagpasyal ko kini PNR Museum. So, sana magpasensya na kayo kasi this is my first time na mag-vlog habang mamasyal. So, that's all for today. So, ayaw kakalimutan para dahil ko subscriber. So, ato na niya po kayong YouTube yung Sirtified plan ito. Mag-subscribe ka po, like and share, and click the notification bell. Okay, hanggang sa muli po, Sirtified plan dito. Dakal pong salamat.